Magandang morning mga kakaon. So ngayon isa namang special na araw. Ang ating lulutuin ngayon is Crispy Bicol Express. So ituturo ko sa inyo kung paano ito lutuin. Okay, ito yung main ingredients natin, yung crispy na part ng ulo ng baboy, yung pisngi. So tingnan nyo mga kaibigan. Ayan. Mga loads, talagang tumutunog pa oh. Mainit, mainit. Bagong luto. So, prepare na tayo. Yung main ingredients natin sa ating Crispy Bicol Express. Siyempre, hindi mawala ito. Kasi ito yung pinaka main natin, main event eh. Sunod, nag-prepare na tayo ng sibuyas, bawang, tsaka yung sili. Kung medyo sanay kang kumain ng mahanghang, o dadagdagan natin ng sili. Siling labuyo. So ang kaibahan ngayon natin, hindi natin lulutuin sa kawali. So yung twist natin ngayon, yung Bicol Express na lulutuin natin ngayon, ay lulutuin natin sa baon ng nyog. So, yung baon ng nyog, pinili natin yung ilalim. Hindi yung part ng may ulo. Yung may mga mata. Kasi madaling mabutas to. So, umpisa na natin mga kakaon. Okay. So, mga kakaon, salang natin yung ating may wagang bao. Lagayin natin yung crispy lechon. Sunod natin yung bawang. Sabay-sabay na ito. Sabay natin ito. And then yung buong siling labuyo. Lagyan natin yung ating bagoong. And kailangan malinis. Hugasan mabuti kasi minsan may mga shell tayo magkita, mga dahon-dahon. So hinugasan na yan para hindi masyadong maalat. Ito naman, nalagyan natin yung ating takang gata. Yun. So hintayin na natin mga kakaon, mga 15 minutes to 30 minutes. Maluluto siya. So mga kaon, after 10 minutes, ito na po siya. So malapit-lapit na. Hintayin na lang natin medyo tumuyo-tuyo siya para mas masarap. Iba kasi yung amoy ng aroma ng susunog yung bao. Sarap sa amoy. Talagang nakakatakam. Kaon, ready na tayo. Ayan, maganda natin ito. Try natin muna ito. Ayun, no? Sili. Enak ba? So mga kaon, depende sa gusto niyo ng anghang. Kasi mayroong level tayo sa akin. Kung gusto niyo level 1, level 2, itong ginawa natin yan is level 3. So talagang hot. Di maramdaman nyo, mainit sa tenga. Pero masarap. Appetizer.
So, yung may mga mataas ang may mga high blood pressure, so hinahinay lang sa pagkain ito. Iba kasi pag Bicolano eh. Hindi kompleto ang pagkain kung walang sili. Ayun ito. Kaya nga pala, kung gusto nyo i-try sa bahay nyo, huwag kayong mag-worry na baka mabutas yung luta ng baka. Hindi mabubutas yan. Kasi mayroon tayong gata sa loob. So pwede nyo i-try. Dali lang lutuin to. Ang masarap nito, pag nagluto kayo ng sabaw, gumamit kayo ng uling. Kita mo, uling nga gamitin natin. Wag yung sa gasol. Kasi hindi ko kasi na-try doon, baka masunog o mabutas. Ngayon, iba kasi yung aroma pag ginamit nyo yung uling. Natural. Sarap. Sobrang sarap. Sarap ba? Sobrang Try mo, sarap. gusto mo yung try? Ito. Yeah. Mamaya. Oo, kaya nga eh. Kaya nga Bicol Express, manghang. Sobrang crispy nito. Shout out nga pala sa mga OFW natin dyan. Alam ko, sabit na kayo nito, lalo yung mga Bicolano. So, sa kapatid ko, kay Utol, sa Malaysia, sa Kuala Lumpur, kung mapapanood mo to, alam ko, gusto mo na to. I-try nyo dyan sa sa pinsan ko, sa UAE, sa Arbilio. Shout out sa inyo. So bago ka magtapos, kung mapapanood mo niyo ito, so please lang, like, share, follow, and subscribe ang YouTube channel. So, tara kaon! Bicol, Oragon!